Okay, Shanta. Now, here is the real challenge, alright? Eating bagoong with no reaction. Ayan, focus muna. Ayan. Hindi kasi kinakain yan na bagoong lang. Dapat may partner. Ay, ganun din ang lemon eh. Hindi kasi kinakain na lemon lang. Pero Dapat grabe may yan. partner. Hindi yan ginaganyan. Look, see? Kaya nagkaka-paper cut ka. Yun ang kasama. Ganun pala yun. Sponsored ka ba ng Barrio Fiesta? Okay, ready? Uy, kailangan ko ng plato kasi feeling ko. And small bowl. Ready, Shanta? Ikaw muna. Okay, Ba't ako? matapang ka sa lemon. Tingnan natin kung matapang ka din sa bagoong. Ready, Shan? Wala ka. Isang teaspoon, ha? Isang teaspoon. Sige na. Pakita mo sa kanila kung anong itsura. Barrio Fiesta po ito na ano. Gano'ng kadami ganyan? Ayan. They say it helps you to mas madali kang mabuntis. Huh? Ano ka ba? Mas magpapasakit to ng kidney. Sige, ready, go. Ay, Sige na. no reaction? No reaction, ha? Tingnan mo yung camera. No reaction. Bigyan mo ko ng mangga. Hindi. Bagoong lang. Sige na. Kaya mo yan. Kaya mo yan. Kaya ko yan kasi magaling akong mag-pretend. Galing kang mag-acting. Great pretender ka Galing pala kang eh. umarte. Go. Bakit Come on, go. Bakit pag kinain ko ba to na walang reaction, tatanggapin na ba ako ng ABS-CBN na maging artista? Let's go, Shan. Oh my gosh! 3, 2, Dapat may 1. mangga. Kain. Kahit lemon, pwede? Lunukin mo na yan. Sige na. Magkakasakot ako, ano ka ba? Hindi. Kasi wala siyang mangga. Isang teaspoon lang. Tutulo. Oh my gosh. It's super salty. Walang reaction, ha? Whoa. Ako nag-react. Oh my gosh. What? What are you? Alright, my turn, bebe. Hindi pa tapos. Nandito pa. Oh my gosh. Makaka-kidney ako. Magkaka-kidney? Magkaka-kidney stone. Bakit ba kang kidney? Makaka-kidney stone. Oh. Ako ang nag-react para sa iyo. Oh, no. Linis pa. Okay, Oh, ready? Nay! You have to open your mouth. Go, show them. Oh. I can't believe you just did that without any expression. Okay, it's ako a na. challenge. I have to do it and Ako na. pretend. Ako na. It's Ready? super salty, promise. Like, magkakasakit Yeah, ka talaga. I know. Oh, It's super kulang salty. yan. Huh? Hindi, that's a whole teaspoon. Kanina na ako, mas madami. Alright, tingnan nyo, ha? Ganyan ka lang para makita nila. Okay. Oh, man. Okay, no reaction. Kaya ko to. Ikaw nagpapa-challenge niyan, tapos ikaw nagre-reklamo ngayon. Super salty. Pretend it's Vegemite. Yung katawan mo. Oh. Oh. No. No. Ikaw pala Ayaw yung ko talo na. eh. Okay, next. Bili na tayo ng mangga kasi may bagoong na tayo. Yay! Maraming salamat sa challenge. Maraming salamat po sa panonood. Umiyak ka. Oo nga. Maraming salamat po sa panonood at saka sa pagbigay sa akin ng bagoong. Inom tayo ng tubig para hindi Kasi- tayo magkakakiniston nito. Ikaw kasi pa-challenge ng ganito. Ay, grabe. Last na kumain ako ng madaming bagoong kagaya nun, yung challenge ng mangga. Mas mahirap to kaysa sa lemon challenge, you know. Eating 1 teaspoon of bagoong with no expression. Siyempre kasi ito paste yan eh. Shrimp paste. Grabe. Ayan. To the fam, maraming salamat po sa panonood. Ito si Pavivo at Pabebe. Signing out! Yes, signing out. Sa channel ko to. Kita-kits sa sunod na vlog natin. At remember, kung gusto nyo ng Duanta Merch, punta kayo sa www.duantamerch.com. Malakas ako Mario mag-plug, Festival. no? Malakas ako nag-plug, bebe, no? Yan, punta na po kayo sa channel ko kasi
kasi marami din po akong mga ginagawa doon na kababalaga joke. Marami akong ginagawa doon na challenges, ganyan. Tama ba? Basta punta kayo sa channel ko. See ya! Bye! Alright, Duwanta Fam, ngayon na po ay shoutout time! Yee-hoo! Alright, dito sa section na to, isa-shoutout ko po yung mga nagka-comment, yung mga masipag mag-comment sa YouTube channel at saka sa Facebook page ng Duwanta. Alright, una sa lahat, ang unang shoutout po natin ay Menchi Kadungon. Menchi Kadungon, maraming salamat po sa suporta niyo po. Next up, we have Cantala Aranez Rosil. Yun. Pangatlo, Asyang Erive? Asyang Erive. Angel Can Torres, thank you very much for your support to Duwanta Fam. Lynette Punong, lagi po namin nakikita mga comment mo sa mga video namin sa Facebook. Maraming salamat po. Marlon Maspang, Shanta Dwayne. Mark Kevin George or Mark Kevin Jorge ata. Ang mga idol ko, si Papepe at Pabibo. Dante Duan, thank you very much for watching. Next up, Grace P. Triste. And Malala Gul. Thank you so much guys for being a top fan +1 dun sa Facebook page namin. And 2 more na lang, actually 3 more na lang. Ayan, sali ko na lang to. AJ Pasakaw, thank you very much. Christina Sonmig San Miguel. Yun, San Miguel. Ginalyn Oliveros or Ginalyn Oliveros ata. Thank you so much guys sa lahat ng suporta niyo sa Duwanta Fam. Okay, kayo po ang dahilan kung bakit buhay pa kami at kung bakit buhay pa ang channel na to. Okay, kita-kits sa sunod na video ng Duwanta. Bye for now guys. Ingat! You're beautiful.